Ay, nahulog pa ang pulis. Ay naman. Ay, hindi ako. Pupunta ng fire station yan. Pambabay station dito. Malayo. Wala pang bala yung ano ko. Ito, Jero. Ayun na, ayun na. Ito pala fire station oh. Ito, nandito siya. Nandito laban. Kulang. Kulang lang 300. Asa na, Tol? Nice, nice, nice. Sana lang pala yun. Parang... Halo. Okay. Asan mo? Asan? Tulog. Saan ka pupunta? May sasakyan dyan. Hindi siya makatakas. Load out na. Na-stuck siya eh. Nag-load out na ako. Oh, nakatulog. Sa baba mo, Dennis. Hope your mom dies, bitch. Anak. Galit na galit ang puta. Andito yung Ayan, kasama ayan. Bad. Ayun, oh. Nice! Tangina, bubong. Taon yung nasa bubong. Meron pa sa akin, meron pa sa akin, meron pa sa akin. Tangina mo. Oh, ayun to. My dick was almost in your mouth. Nice. Ito pa, oh. Nagagalit ka eh. You're fucking good. Wala, substation loot. Gaming guard, meron ah. Sige. Tatangka pa yan. Alam na nga niya nun. God. Andiyan lang nung tiga, laban tayo mo. Ay, umubo. Yun. Sa container. Sa white container, Lods. Yun, basag. Basag. Lumabas. Nice! Yun ang last game. Okay, last game. Last game. Charlotte sa Last game na kabilang. nun. Napatay ko pa isa. Sakit ng tiyan ko kanina eh. Yun sa umpisa natin eh. Masaya ang Kuha eh. Parang si Babel. Rastok na yan. I-trash talk mo ng Babalo yan, ang kalaban. Oh, King One. Asshole. Nahirapan pa kami. Gago pa eh.